Dito na kung mga usuliyon. Siku kita kap kesabutatan ko Quran agusu hadith. Agusu ijma agusu qiyas. Nagyang kayo pamaap yang aloy lang ni. Aminula sa social media. Nalaong kami runo pama mimbelag ko tindagyan. Deda sa kator kami buwa mitinag si ko tindagyan. Naayan ta pa mi saya mga bangsami. Yang kaya loya meron pama nauwad na pagisir kami. As kami amya makapasad sa Azhar. Uba kami datar sa tindag si kaya na namin nula. Mimbala batwa. Nagid ni kaya kalang kapamirkan. Anaba kamirkan yan makayon. Ipundun si ko kaya lakaan yan ko fitna. Taman sang kaya kidadayon yan nun. Nagid ni kaya pakitukaw yan mirkan mga bangsami. Mga pamilya mi, mga lulutami, as buskan o pumakinagiman to, nataruto pa din namin ang yas kami, amya makapasad si sa Jamiatul Azhar, sa pangninta ko Allah kaya sabutan niyo, sa YouTube, silang muskanubu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, miya nagiwag yan ko to, akyab gay, sa official statement, agyan kay Guru Tanong, si Magister Muhammad Rashdi Kali. Imatok man ay kinagtan official statement na sumakapulalan o mga kakatan wala bisiran magatos amya makapasad sa Pakistan nakatiag yung kai isa ko representatibiran akin nagyususwaran yan agitong suswara o kadaklangkiran o di nakalangwan niran ada salakaruar kay Sheikh Maulana Abdul Kahar Malawani akin nagyu agyang kai tanong na maptero Iran na ini dawag tanong na gyang kaiya microphone balasan wallah. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'd faqad qala Allah azza wa jalla وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلِ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. Si ko ingaran o mga ulama amya kasumbak sa ilmo sa Pakistan. Ipun kumyaw na taman sang kaya kapapantagan amasa. Ang mga Ash'ari Abu Shafi'i adi maminuso kadaklami amagatos sa 50. Taruto pa kami aangyas. Kulang wa na syubuhat yaminullah min balabatwa agus mga inom padaiyan mipantag ko mga sahaba radiyallahu anhum ajma'in katuruno Isa alayhi salam kang gemaw o Ya'juj wa Ma'juj ko kagaan o bangkit sumungkar agu nakir limo agu siksa ko kubur so mga hadith amutawatir apya kang bukag amyata ayunon so ahlus sunnah wal jamaah ko kabebenarian Agu sulangwan o masala, langwan na masala amyong pungunso ahlus sunnah wal jamaah, akyarumpakan, agu perumpakan, yaminullah min balabatwa agu sa mga inampadaiyan. Kung ninamirkan wa mga bangsa mi at takna tanudan ko kiyampungan ko ahlus sunnah wal jamaah, fitru Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tajtami'u ummati ala dalalah, digin kumpong sa ummatakan ko kadidagan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Miyanagtan og yang katugyan ko to Guru Tanong pagaritan si Sheikh Abdul Kahar Malawani sa gyang ko to official statement tiran ang mababa ugay na marayag si ko mga kakatano mga pagaritan mga ulamatan miya makapasad sa gyang kanan ay ng Pakistan bulasan siran wallah imantok man na ayak kinagtan ang magay sa statement agip man sumya makapamanga diron sa Sri Lanka nagi sumababaloy representatibiran ada salakawarwar ki Maulana Sheikh Mulbi Ibrahim Abdullah Usman akilag tanog yan kay mababaloy statement kiran balasan Allah. Hamdan liman biyadihi zamamul umur اللهم صل وسلم على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Urianu kia pudietan ku Allah
Abu Sukya salawati tanu ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sugwan no Islam igida amya ka talingo masu fitna kapalagwiron udi nagyang kuto akapamagusyaw ku mga tao aribat agyang kuto a fitna ayamala na iplidas tanoron aginawa tano sang kuto a fitna kamamasaan imanto ang makapupuon ko sabad ko mga pagalitano lagi diyan agyang kuto a pagalitano si Aminullah min bala batwa agusu inum pedaian agyang kuto lumalangkap imanto ang mga syubuhat mga tindig adi makaayon ko kitabu Allah agusu sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadua nagyedin ikya pakalang kapamiron si sagyang kaya pikir-kirban ang Pilipinas lagi sumangatungan yami sumangalulutami kalangulanguan o mga Muslim sa Pilipinas agusi sagyang kanan ang mga peda inged ipagangya sami ginawa mi ayamala na sa Cameroon amya makapasad sagyang kanan na inged Sri Lanka sa Madrasa Darul Ulum Al-Hashimiyah as kami sumanga pagarinyo igidin ikya pakalang kapamiron aangyas kami kutindig Aminullah min bala batwa agus sumanga inum pedaian lagid na diyang kuto kaya usayon kadi diyang kuto ang mga tin nuthbitu minal kitabi was sunnah sa kami sumya makapasad sa Sri Lanka ang mga pagarinyo amya makagraduate sa giyang kanan na inged na tentu nami pakalangkap nami agu tentu nami sir kanu amadaklataw mga pagari mga lulutami apuun ko kitabu Allah agu puun ko ayman niya na mga ahadith as-sahihah Isa ibn Maryam nuzula Isa bin Maryam so kapag talinguma o depan subangkit so Isa alaihi salatu wassalam agu so Imam Mahdi agu tentu nami asu Muawiyah radhiyallahu anna nabas kanyan ped ku mga munafiq nabas kanyan ped ku mga fasik nabas kanyan ped ku mga kafir agu tentu nami puun ku kitab Allah agu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adun asiksa ku kubur agu tentu nami adna fitnatud dajjal agu tentu nami adun as-su'al al-malakain ila ghairi dhalik mga lagi-lagi ang kuto ang mga bitira agu paganoy nami siya sa Cameroon amya makapasad sa Sri Lanka ayam mala adi ami kapakayon sa giyang kuto ang pagaritano si Aminullah min bala abadto agus sumanga ilong pedaian na paganayron sabab adi amiron kapakaayon na mariribat udi na mawatan agyong kuto ang mga usayan yang ku Quran ang usiku sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadua adi amiron kapakaayon na miya kadakdakan ang mapakadatan o ang mga ahadith al-mutawatirah as-sahihah amya kadakdakan aming idaktar ku mga kitab na mapakadatan o ayon ang tano agyong kuto at tindig agyong kuto at pagaritano si Aminullah min bala abatwa agus sumang inum pedaian ikat kayo to ayam mala as-sabab nagyang kanan at kyadaywan o yaman yan na mga hadith amya tinimu sa gyang kanan na kitab kitabu Imam Bukhari amya panutul saan subabul jarida ala al-qabr so kitabu Imam Muslim miya panutul pun sa gyang kuto kitab yan hadith Rasulullah sahih inna hadhihi al-ummah tubtala fi quburiha ikatlo kitabu Imam Tirmidhi rahmatullahi alayhi at yan tunyan ko kitab yan ababu ma jaa fi azabil qabr ikapat kitab amala agil kutindigian na ayak kamamataan nilun gid ni kapakalang kapamiron mambu na mga hadith ang mga dhaifah way muri-puring
na sumanga pamilya mi, susak nun, su pamilya nun, sumanga lulutak nun, sumanga tunganaya nun, sumanga pagariyak nun, sumanga ginawaya nun, nagyidin, emanan yan na kapitwa kanu, ubat tanu mawaku tinduk u kitab, tinduk u Quran agusiku sunnah, akia tanto aku, emanan yan na mi aloy tanu kagia, ami susupa kayan sumanga tindig agyang kuto apagani tanu asi aminullah mimbala batua agusu inum pedaian membagian tanu salam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagkamaafkan ang mga bangsa mi adi makamintay upang makamahina susig na lami adi niyo kapamintayan. Alhamdulillah yang nagiwag yang kuto kiaturo o representative sa Sri Lanka ko lalagiran nun agutin ligiran ki makapantag sa giyang kaya official statementan. Imatok man nakiligtan umyugso Allah agyan kahit man na mababuli representative o miyang makapasad sa Southern Thailand iyala sa Markaz kapagulo nagiran o di na kababuli representative diran agyang kaya pagaritanong Sheikh tanong dasalang kawarwar ki Sheikh Jabir Muhammad Jabir Madali kinagtanong mambo agyang kaya official statement diran pangin tanong ko Allah mambagin tanong subalasian kalasan wallah falatafaddal ya Sheikh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanahu wa ta'ala sa kami sa mga pagariniyo, mga wataiyo mambu, asi miya makapasad sa Yala, South Thailand. Kapag kaya di kami niyo makikilala sa isang kaya social media. Ugay na kaya yami sumawlawla sa isang kaya social media. Agus sukap kadadag mga Muslim, labawron, kukyang kira ku ijma agito sukyang pungan kung mga ala ulama apadun sa mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nas kami ang mga pagarinyo amya makapasad sa Markaz Yala South Thailand napad kami mambu aangyas kung mga inungkir i aminullah min balabatwa. Sa edatarian nagyang mutakyap pakamunafikairan ku Muawiyah radhiyallahu an. Ikadua nagyang mutakyang kirairan ku kapagatalingo ku Imam Mahdi. Ikatlo nagyang mutakyang kirairan ku katurun Isa ibnu Maryam alaihi salam agusupad ang mga masay. Nas kami ang mga pagarinyo magatus agu 1% na angyas kami si iko mga syubhat na inadun aminullah min bala badwa. Mauri pun Allah subhanahu wa ta'ala ilidas tanu Allah subhanahu wa ta'ala ubatano makapamikir sa kaumbawan tanu sa ilmo umya nga una ang mga ulama amya kilalasiran agu pisaksian umilyon ang mga ulama sa siran isumyabot ko Quran Abu Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa gyud ni kaya pakitukaw ya Amerikano as kami ang mga bangsa niyo amya makapasad sa isang kaya Markaz Yala South Thailand. Mga lulutami, mga pagarami nagyan formal statement o mga pagarinyo amya kapasad sa South Thailand agumyaw pakat agyan imagatos agu 1% ilalag amiron mambu. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mga bagsami yan nagtanagyan ko to Ketero Maulana Muhammad Jabir Madali makabatag sa gin ko to statement kiran na kiyong pungan amya makapasad mambu sa Thailand na pa nakinagtuloy man tumiyog suwallah na gyan kay mababuloy representative o mga pagritan o miya makapasad sa ingid Turkey sa Istanbul kapag ulo na gira nagyang kutuwa mga mudiriran si Sheikh Abu Hinsira, Sheikh Abu Alihan na uso kalang-lang mga padiran
aya amya paka derpaira naman to na Suisa ko mga ustadiran na mga guruiran mambu apatiran namya kapasad sa Turkey na kati akinagten wag yung kaya mababa a statement Iran ang gulanan sa gyang kai أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kami mga pagarinyo ang makapasa sa Sulaymania, Istanbul at Turkey at itindig sa Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ako bagaya di kami niyo makikilala nag-idil ni Keto Kawinirun. Amis sabab sa adun, akapapantagal na galubag umaguguloy yung ulwa nami. Nasakan ni Mia Pilias yung bikiran, agusakan ni representatibiran. Miyaw na dun, akya pa kami bitiariyami, yang makapasa sa Istanbul. Apakito ko na mirkanulangon ang mga pagariyami, mga luksami, mga aryami, amin ibagot tindog, pagaritan wa aminullah mimbala batwa, ang mga pantat kung wawiya, gusto nuzulo isa, gusto kurujud dajjal, gusto diyan kaya mga pantat kung siksa ku kubur, aku kapugatak yan si ku hadisu Nabi sallallahu alaihi wasallam, si ku Sahih Bukhari, si ku Sahih Muslim na langung kami ron ang yas, amya makapasa sa Istanbul, Sulaymania, Turki. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsamin na miya nagtanong yung kutuwa ketero o representative o miya makapasad sa Istanbul, Turkey na matukman na ikinagtanong na yung kaikman mababaloy a representative o miya makagraduate sa Malaysia. Bali kada kaliran na pada kamero pa na miya makagraduate ko paganay kapag kaya mapadakukiran. Labi kami dua to suwi na bali lubo pagitungan na lawan ro na kada lang miya makagraduate sa Malaysia ipun ko 2005. Na gyud kaya mababuli representatibiran ada sala kawarwa ki Maulana Muhammad Jalal Pambaya Al-Hafid na kinagtano agyan kay official statement dira na kiyong pungang kirang buktiron niran na hati akin nagyo falitafaddal mashkur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kami sa mga wata iyo, mga arin iyo, mga ulama iyo asimya makapasad sa ingad na Malaysia. Aya bilangan namin na 5 minus 200 kataw. Na paganay ron na aya inya sabab akya pakagkasa kami. Sa kakupayag ulala kami ang makaukit sa official statement na sabab sa giyang kaiya lumalagaday abitiara sa social media. Sa ayaw ninyan na ad na mga tao si isa masatan iman to ay nung kiliran. So kiyaw pakatang ko kisa sarigan ang miya makalala ang mga ulama sa giyang kaiya dunia. Ayat niso Ahlus Sunnah wal Jamaah asiran ni tituwa pasudan ko sabot ko paraman wallahu subhanahu wa ta'ala askanya sa Quran agu susabot ko sabdan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam askanya sa hadith. Na sabab ko awida kalami husiap ami babayami ko kadandan upagtaw sa di ka pakasilay o paratiran napakalangkap nami si kulangon na prampayang agyang kaiya makampat a video as kami ang mga arinyo mga wata iyo ang mga ulama iyo miya makapasad sa Malaysia na angyes kami kung mga tao at datar anan iparatiyaya datar o pagaritano as yaminullah mimbala abatwa agusto mga tao at datar yan sa tindag pantagsan agubadong panakisaluno ang mga tao at datariran sa tindag pantagsan. Ay sabab yan na si Korean o kiyan dira sa yamiron. Agu kya pamatiyami kumakita bu mga ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah
Aki kasasarigan ku Islam. Namiya tanto sir kami ayat itu atin nagu ahlu sunnah wal jamaah. Nasu Muawiyah radhiyallahu anhu nabdeku mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So siksa ku kubur na benar. So mungkar agu nakir na benar. So kapag taling uma o Imam Mahdi na benar. So kapag taling uma o Dajjal na benar. So kapag turun o Isa bin Maryam na benar. Ikadua pangalangkap namin. Asong mga mufti wilayah sa Malaysia lalambu ko mufti am na oren mambu kiyan dira sa Iranon au kiya pamatiran ko mga kitab mga ulama ahlu sunnah wal jamaah na tiyan to Iran. Asong Muawiyah radhiyallahu anhu na ko mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagutiyan to Iran na nasiksa ko kubur nagutiyan to Iran na mungkar agu nakir nagutiyan to Iran suka pangataling uma o Imam Mahdi tiyan to Iran suka pangataling uma o Dajjal nagu tiyan to Iran suka pangaturun o Isa bin Maryam. Ikatlo na paliwanagan namin agyang kay statement o abiyo ka namin na kinabasibu manunumpang kaya minullah bin balabatwa kasi manunumpang kulangon ang mga tawa siyo pagiran sutindag ko mga ulama ahlu sunnah wal jamaah asiran ititu asumiyabot ko Quran nagu hadith ito isa pas kami ang mga rinyo mga wata iyo mga ulama iyo amya mga pasad sa Malaysia natatap kami ko tindag ko mga ulama ahlu sunnah wal jamaah ko sabot iranon ko Quran nagu agus hadith usok yaw pakatangkiran ayat ni Juma. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Miyanagtan o yung kutuwa pagalitan ang mababali representatibo mga murid aming makapasad sa Malaysia na ipanagkalagtuniman to nagitman so mga pagtano sa giyong kayumpungan asi mabumya makapasad sa kuliah o dinasid niya magusta sa giging ng Pilipinas si kukababuli representative iran o ay hagyan kaya pagalitan no si Ustaz Mas'ud Sadiq o ay kibigay niya rakita no mambu so kaya pakatangkiran no na isa mambu ka lumpukan o ay ang tunon nun ilay niya lang nagutin bigilan nun bala sa nun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mga bangsami, mga pagarami siyang kayang da Pilipinas sa kami mga pagari niyo, mga bangsa niyo, mga kapasad sang kayang da Pilipinas kakupit sa Ahlus Sunnah wal Jamaah al-Asy'ariyah al-Syafi'iyah ay ini sabab pagyapakang lami sa mababa statement na misabab sang kaya mala fitna alumalagaday sang kaya masatano asyubhat limpangan kumadakalatawa pagpakalangka panangkanan na pagalitano asi aminullah mibala batwa dan taro kaya terwaniyan sa dasik sa kukubur agu da nakir agu mungkar agu di benar so kapakataling Isa alaihi salatu wassalam aku sugya pa ka munafiqan yan o isa ko mga sahaba Nabi sallallahu alaihi wasallam asu Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhu aku da mga papata tuos o bangkit aku su mga padasyubahtiyan nagyan dun ni kaya pa kito kawimir kanuro na mga bangsami mga tunganayami mga pagariyami mga babayami aangyas kami ron sa taroto aku su mga ingong padayan sa kami ang mga pagarinyo na din na kapakaayon nami ang may takabu sang kanan na babu ang mga kapitian sa ayad na kakapitan namin na sukyampungan ko mga ulama ang kaiya umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam ang yuto su Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sudah pun kita boleh saja ke statement aparatur nugalas dan dua country. Nagpakai sudi mama kamende usa ketano. Eno ni paglay. Ay mata ana benar na amay ko pakimbengal na taso kana betabang kala. O di natur o nagalebak taso di tagalebak. Naputa ang estaw. Isenta utungan ita. Ato na rin tuwa, do ko nasiksa ko kubur, o isa ko mga padiw. Kadi-adi. Ato na ako na rin tuwa,
Doon di po umaso Nabiullah Isa na mga padito. Ato na ako na rin ito, giraw man yan. Pamakasasatiman, gudgutiman, nagkapakayan na. Tunga na yung yakadakal, mga bangsami, tunga na yung yakadakal, na marag na pupinumbagan, agyang ang isa. Nagyang kaya kapsumbagon, na kanabas o personality yung kuto pagarian. Kaya kapsumbagan na lagi patilagyan, o barang pakimbagi, o baan na kapamagatakya, o baan na kanin. Uban na pangingisa, di kami dun pangisay, kami ang karayag, so tindig kami ron akaumpungan sa giyang kayumpungan, mga al-Asha'ira, o giyang kaya Syafi'iyya sa giyang kaytindig. Ayap man nagkinugtan, na giyang kaya pagalitan, mababaloy ang representative o mga pagalitan ng mga ulamatan. Miya makapasad si sa South Africa, miya kadiyang sira, ipunumyaw na isabod na statement tiran, inangin, na madakal din na minibigayran ang statement kung mga ulamairan, agus sukap sumbagayran, kung mga syuhat, na ayaw kinagtanong, apya bumababa, nagyang kaya isa agyaw pakatangkiran, si Maulana Mulvi Muhammad Ja'far Makarambun, kinagtanong suswara niyan si Ayran din din. Kung kababalo niyan, ang representative, falyatafadhal mashkur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Na inungkiryan suka pakataling uma o Imam Mahdi. Agu ikatalo na suka pakataling uma o Nabi Isa alayhi salatu wassalam. Agu ikapat nagyong kuto alagi do dakon apaka taling uma ad-Dajjal agu lagi do inungkiryan. So siksa o kubur agu suped ang mga mas niya. Alhamdulillah wa syukran wa jazallahu khairal jaza akhana al-karim al-Sheikh Maulana Muhammad Ja'far Makarambun sa giyang ko statement yan. Bala din yung tumanag ugay na sabab sa giyang kalubay internet. Maaplagi-lagi po sa mga statement na iya po kaya pakatanaw agway aguri sabab sa mga representative mga Indonesia may makapasad sa kapagulo ni so isa ki si Maulana Fahad Nagamura, ada si Manto na piyamang niya ito sa giyang kaya pagalitan si Fahad Mam, Ustad Fahad padiya kini Ustad Masud sa Pilipinas ang mababaloy imam, Grand Imam sa giyang kanana Marantaw Pindulunan agu aya mababaloy ang mudyo sa giyang kota madrasa Darul Mubalighin makabagay sa statement on behalf Ustad Fahad siya Maulana Fahad Nagamura apa yang bumababa agin ni apa ni tanong ko Allah atariman yan na inislak na gyud kay microphone tanong sa gyud kay pagaritanong si Ustad Fahad pagabugay sa statement may to on behalf agin ko to mga pagaritanong miya makapasad sa Indonesia ada sila makadirpay man to balasan mo. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Sabab ko adna miya sendudagel buku pagarian si Sangay si Maulana Fahad Nagamura nasa kani miya balui kiyong pakatan saliang tinian makapituro ko mababaloy suara umiya makapasad sa Indonesia. Na pangalang kapaniran nakano alam na mga pipiya dito na mga pipiya bai ang mga bangseran angyas sa mga pagarinyo mga arinyo amya makapasad sa Indonesia ulang ng mga subuhat inaloy iaminullah mimbala batwa sa lagi din umiya ka lagi din no ayaw mananyan na mialoy ang kaiya mga guru niyo, mga pagari niyo, miya ka titalantaka, miya ka tunutundu. So mga sariatiran, mga suwareran, mga guru niyo ini, miya makapasadya pimbarangay sa dunia.
lagi yung kaya Thailand, Egypt, Sri Lanka, Malaysia, Pakistan, Jordan, Turkey, o yung kaya Yemenian na Malawi, o yung kaya South Africa, o yung kaya Indonesia, balasangan walong ta'ala sa madagalang sa Egypt, sa Pakistan, sa Sri Lanka, sa Thailand, sa Turkey, sa Malaysia, sa Philippines, South Africa, o yung kaya Indonesia. Yun kaya minib kita no statement na wallahi al-azim mapanadini ko puso o di na mapanadini ko kabaguloy ko pagarita. So kabasakor kan o sa ating mga masala agpakayan na. Gayno kun makaturu-turu ng makadagdagal akalin butan ng sumadaglataw na ditapan mi mambengkala aging ko to kanabata bengkala. Dira kata di pakitero o di na ipagong kubra kata so nabata rak Apkirangkom kami, lango-langon sa iyong kaiya umpungan na jam'iyyatu ulama wa du'ati ahli sunnati wal jama'a al-ashaira al-syafi'iyya bil Filipin. Apkirangkom kami ron langon, kaandad ni katiraging koto pagaritan na ron kami ron mga Pilipino. Na gidin, iyo pa man na miyanyas kami sa iyong koto mga tindigin. Okay, nakatawa na gin ka na napagari ko. So, kining dulo na kanon sa mapya. So, sa kanon ko kababalian personal. Ko, diya kanon di katero. Agyan ka na napagari ko siya. Muna laming balabatwa. Na da ba kanon tatagwa si grarangit. Kadengki. Inunta na gyan ka iya kaya timo under kami. Sa gyan ka iya, katitimo o mga officer sa gyan ka iya di. Sa gyan ka iya, kapakadadar pa. Dr. Abdurrahman Abu Sunniya ay ni Presidente. Aguso kapakadar pa, ubay siyan, internal, external. Aguso kapakadar pa, executive, so secretary, auditor, treasurer, chairman of board, so langon ng mga representative. Agyan kaya pagkailay nyo si na palapalad na imiyara sa imaganad kuwagama. Kadagdag lalo din na linganiran so tandaya umuran mo kapag nadagwagama na miyading si sa Pilipinas ay pinampairan so agama. Indulo niran kung mga tungan ay pamiliran na bubid na kati iya makumasiran na aya di mapamityara na kadabaso paratyaya kaya di mapamaratyaya di mapamityara na sukap kabina sa uparatyaya. Nagina ni sabab amiyong pong kami. Akin ang London so special official statement ada buon susugot asyakhsiyah wapian taunon kaya po hadap na ilmiyah kagito mambu hadap kami ang makaraya kumadaglataw miya nagyo miya kailay kanu miya pamilikiran niyo nakati kami mauumpong aayad na muri-puri apakaptero nami nagyong kaiya presidente miya pakatatain nami ada sala kawarwar ki Dr. Abdurrahman Abus Samad Abu Sunniya فليتفضل سيادته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sisa aging kaya ingaran, aging kaya lead Jam'iyatu Ulama'i wa Du'ati Ahli Sunnati wal Jama'a Al-Ashaira Al-Syafi'iyya di Filipin na miyan nagyo aging kaya mga pagriniyo, mga lakiniyo, mga ariniyo agina ni miya beluya suwariran ulalan sa miya request tanu mga pagalitan ng mga ulama matero tanu so mawkif tanu sa giyang kaiya ni babarambad ni papalat mga barampang keributan so kadaklan ng mga bangsa tanu sa giyang kaiya Indaranaw na dadambu sa giyang kaiya sul sa giyang kaiya Pilipinas na gusto makaliliyon ang mga pagsatan ng mga brano. Sabihan tayo mga puting. Yung kaya milin yung mga ulama na mga ulama ini pimberang akia pasada nira na ingin. Maka pagayon na yun nagu
maka bababi-babi so tindigiran sa kapakasisirangiran sa iyang kayali sa kudu nagu panaguntaman kukap siya pa kung agama naguso Quran, naguso hadith, naguso mga ulama amisir-bisyo kung agama tanong agama Islam asiran sa mga panunurat sa kitab amiyaw na ang tanong sa iyang kaya agama nagumiyaw na ang tanong si kukapagil mo yung kaya pilin niyo na mas madakal so dakilan siya mga talinguma apiasak na ina mipito na dia ko si Romaw sa iyang kaya kaya limudiran, kaya limudiran to sabab sa malumawata na kaya po na nakamambiman to agawin sabab sa mga pagariami, mga luksami, mga tunganemi sa iyang kaya ing daranaw oriyan o kaya gatan mo sa iyang kaya mga pagaritan mo na benda marayan aapya di tanong to tialikan sa madakal na kaya tukawan tanong aging butuwa atau na iniban na kaya pa yung ulalaginan na miyatan to aging butuwa tabiya mo yung utapagriyakan na maragaragan na kapkibal sa nudulata kaya sabab sa miya kang ginaway kami nagwanto na iniban na miya kapagunuta kami sa miya una uwi na sabab ba ko anto na iniban na dinding si wagamatan mo agama Islam na miya patutag yung butuwa kapag sa taon sa panabiya mo wanto na iniban na mga pagriyami, mga tunganemi anto na iniban na ubat na sumasakuluron na busuan to na iniban na dia mo pagriyami na miya kasupak sa kaniyang o tindugu ahlu sunnah wal jamaah sa dagi-dagiang kutuwa kaya ganito sa diyang mga pagriyami mga luksami, mga pagriyami na tumatanad na sunar na gusto tito kapit o agama tito kapit o mga Muslim magagama si wagamatan o agama Islam na si tanong katuon ko jamaah dito sa bapa sa katanong na mag-ingaran tanong mambu sa ahlu sunnah wal jamaah sebab sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayapitero yan lagi bukap kebendingan ko mga hadith yan lagi bukap yan ko hadithu at-Tirmidhi na gusto sa lakoron aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na persamanya tero yan agi mo to kapungiram yan inna Allah la yajma'u ummati alaihi wasallam ko kadadaw wa yadullahi ulama nabusasa ko dumpenay yung mga pagritan ng mga kaka tampar sa kaka wa isu mga doktoron agus mga senior tanu mga ulama na inulitan ng mapupungan isu mga ngaraniran na sasakod niranay nagugi mga kapitiran mambugi yung kaya miyalo yung kaya mga arinyo benar po siran ilmiah payag sudah lagiran okay na kiyo pakatan sigo mga madrasa po na nila na sila ni pakapterun na giyo mutamiyalo yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yasumpatian wa man syadda ila nar na sad sa sisibay sad sa mawat po jamaah na si waktu na iniba na neraka na ruskan yang pun pakadarpa pada niya sagutan sa iyong hadith mga ribun Allah subhanahu wa ta'ala yuti sa pa pananggilan tanong iba tanong masupak sa jamaah sa na pinakamapi ang mga bansang mga ribun Allah subhanahu wa ta'ala mga tunganemi sa iyang kaya ing daranaw na iyang kaya bidyo na panglinang si wala miya katiyo ko padnay mga tindog mga susumpak ko ahlu sunnah wal jamaah na miyang yes kami ron na sudan yang panapakatiyo ko na tamaniman to na ibisindit sa iyang kaya mga pagrin yung mga ulama igirad na miya ano yak peto din na tindog sa Facebook masusumpak yan so ahlu sunnah na sikiran din beto anta kasikiran kesasa si mga darpairan na gusto mga mahaliran na gitu ya biasa na daw ukiran makatangka na basta ni gawi-gawi na umandun makatuto na tao na sakat nirarang na giyang kaya kapakatirutan si dito sa baba pang niya ko wagamatan agama Islam mauri penuh Allah subhanahu wa ta'ala lagi mutakaflim dengan tanuron na uba adempan apa lagi mau salah kau pen tahu dina adempan apa lagi mau supak niya sukup itu ahlu sunnah wal jamaah lagi duka supak ako ad nasirat aku yang utwa mizan susafaat Rasulullah sallallahu alaihi ayatin pikiran na adna sirat adna mizan adna syafa'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat muana mauri nagu adempan tafwid linan subhanahu ta'wil pada makhluk sangkapan sabut dina manhaj perbukitan mga ulama miyukit ulalan wa ahlu sunnah wal jamaah
Nahidot mga ulipin Allah subhanahu wa ta'ala so mga ulama kekepit sa Syafi'iyah o na Syafi'i madhab na materi ng mga ulama iyon na palapalin may ayak pitiran na Syafi'i. Buat na mga ulama siya mga mutakhasis sa ayak buhap yang adiniran na espesyal na ayak pikus. Kaya mata na benar na apya si mga madrasah tanu si Saranao. Kuangon din sa mga madrasah si Sagyang kaya liwa ngaya Pilipinas. Na sa mga madrasah tanu si Saranao na naisa Fakhran Abu Knauba kapag ang bugatigo kibasaw nagyan nga mga madrasa nga mga guru tanu mga ulama tanu na ipupumang daw si mga madraseran nagyan ko tuwan tunay ni ba na mga masala ini inapiayan ni ano siya nga mga pagrinyo kugi na si kung dikidawatan na aya apo pagaluin tanu asur ko ahlu sunnah o di nasu aqidah ahlu sunnah wal jamaah kaya pangaliro na may nasu kapkeloy wanto na ni ba na kapitong kumakasisilay na pwedeng makafitna si waktu na iba na sabar di mga Maranao balang urun sa Maranao ay dira na tunay iba na ada na sarili niyan mabuan tunay iba na okay si ko kapagindaw na may na butunutuan tunay iba na kaya sa bapansa kaya pakala o pagumpian akapakapia o bitadyan mo saktan mo mga Muslim sa Maranao sabab sa napia di miya katas pagili ako niyo kayo tapi pikir ko mabubub terunakan nagin niyan tunay iba na kapag mga niya meron perumahan sarila nagugyan mo ito atong naniban na pagremi ko agama Islam na maapi kami niyo api apa namanya betul misong aranian mapadad sa ginami na atong naniban na kaya sabab ko atong naniban na miya kasupak sa kaniyan ko tindu ahlu sunnah wal jamaah al-asyairah maturidiyah na Abu Syafi'i madhab nagiti sabab agiden kaya klaro amir kanuro na mga bangsami angyas kami o apian tuna ipkeloy sa Facebook akapit di kaayunan uli na makasusupak po kapit o ahlu sunnah wal jamaah balasangan ulang wallah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah gitu ni kaya timbulan conclusion o lalagami langon-langon siya may tinimo sa kiyang buto guru ami pagari ami si Dr. Abdul Rahman Abu Sunia o Orian o kiatiruan niya ro ayam muri-puri agin mamui kaputulatan ron na kenab kami miyaglay kaubetano pemakai tua agin buto pagari ami si Aminullah min balabatua odi na betano siram tetaru sa marata odi na betano pag-isa-isa ap tetaru sa dimapia yen ni kia pakalang ka pamirun sudi tanu di ka pamaglay kan dakwah sa Facebook social media na kuan tanurun so marata abasa mampen adi tanu pagayon na besi tanu masiap sudi tanu di kan duduruna ko pembukaan tanu mga kater uway din ka di kamirun makayon okay na yen ni kini langkap na mirun ko mga pademi odi na diemi mga pad odi napian taon nunsan adi tanong babasa sa marata si tanong sumong kumapi apa parangayan na bakalo-kalo na ukil ka na puso aging ka na ng pagariam yung puso mga ipadaiyan betian yung piyapya lakay niyo sa mga puso yung na bakalo-kalo na mabagyan tanong suturon wallah kagyan kaya agama na di kekuwa akibar gyan kaya agama na di kekuwa kapangimpuruan gyan kaya agama na kapagukitian na sumapya so kapangalimbabaan aswaswat si Allah subhanahu wa ta'ala na si tanong utama na aqulu qawli hadha jazakumullahu khairal jaza wa naktafi bihadha alqadr wa ila al-liqa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.